Hindi, ito 11. Tapos, 227 yung ano, lamon. Rice yung talong. Rice yung ano, plus ito. Richel daw, Richel. Ito pa, ito na. Ayan po, good morning, good morning, good morning, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning to all of you. Yun. Ate yun. Dito naman tayo sa Parañaque. Oras natin ngayon ay alas 5. Doon naman tayo sa pwesto ng tito ko. Kaya natin gumising. Ayan. Kumusta po kayong lahat dyan? Yun, diretso na tayo dun sa palengke. Let's go. Ilan yan? Kapon. Hindi natin dito? So ayaw, hindi ko na ng patuloy. Parang gusto mong dalhin. Ako naman yan. Parang gusto mong dalhin dun sa bis. Vincent. Ano yun? Gas na nga yan Oo. Nagbagong dating galing dito. Sariling gawa yung dito sa amin. Ano Pasay? Kapi tayo. Ano na yung tanlod namin? Tuyo na. Dahil tatanim ka ng tanglad. Yung nakabiti ka ng tanglad namin. Talaga. Tanim mo yan. No, bilas no? Dahil ang mga tanlod dito. May malong reso na tayo. Malong. Ano nga yung kape nila? Yung mark kape. Dito. Ayun o. Sa likod ng kalaman. Dito mo kalamansi.
Ito na tayo sang. Ganong crispy fry yung isa? 20. Sorry. Ito. So, 46. Hali ka na. Diba? So, nagsusi ka? Richard pa? Alisin ka na, Richard? Yan po at naka-premiere ako. Ilan mo nga, Jack? Kani makawag-urag ba inyo ito? Oo nga. Ang namang si Richard, ano yun eh. Bakit nakaraan sa ito ilang ngayon ito na? 69. Ayun na, ulit naman. Doon sa tulis na makakabulit sila. Ako daw pas. Kaya mo nga, 69 ang bawat. Parang tayo kapit pa. Hamburger growing. 69 bawas. Dali mo. Ano na po, yung order ko na ito. Kapinan mo natin yung sang. Ano yung may tubig? Ito ka rito. Ano pa po? Ano iwan ito, kuya? Pipi, adobo, Oyster. Ati ipatog. Adobo, ito. Ano magkano to? Otso yung ano, tapos yung sais yung magic. May magic na, mag-fixing sapat. Ito. Ano yan? Wala. Ano na yun? Kumaya ko. Ano na yung sang? Bawal ang sintirando. Yan kuya, nagana ng saging. Ilapag mo na ito. Eh, meron na akong ganito at wala pa. Isang atsal na mas maliit lang. Kat-kat. Ito, ano to? Ito. Ayan na lang. Plus 277. 277. Ito, 1,000. Diba, dito yung
Limang piso. Bye. Lego. Sa kabila. Ito. Nandun na yung pakpet na. Oo nga, wala akong umapit. Wala ka naman sinabi. Kung sinabi mo, 80. 80 po. Yeah. 18. Ilang itlog po? Ito na lang. Yosang, Ano? talong po. Naman 17. Aw, itig. 26. Alam, sige. Apat lima to ha. Apat lima. Lokra. Sandaan. Yun na lang, pindutin mo. Siyete. Siyete. Save. Ano, sanda ng kilo. Sanda ng kilo. Ano? Ano sa'yo? 26. Ano? Sando? Ito? Dumating na si Tito dyan na namili ng mga hotdog. Balik chinecheck muna niya nung ano, mga pinamili niya. Kano yung ano dyan? May usang. Yempo. Oo. Chinecheck. Minsan kasi, sobra yung binibigay nung ano, nagtitinda tapos, pag sobra, ibinabalik niya naman o kaya binabayaran niya. Honest ako eh. Oo, honest. Ganyan talaga yung ano pa na yung tiwala. Nung nakaraan nga, may binayaran siya doon eh. Kasi sobra yung binigay. Magkano binayaran mo? 500. 500. May putlong ka binili, may naghanap kanina eh. Ayun pala. Putlong. Ayan po at magbabalat muna ako ng langka. Alright. Nagguantes ako para di malagyan ng ano, Sampa. ang dagta yung ating kamay. Yun. Hindi po rin. Hindi nga. Saan? Oo. Ano? Nakila ka dyan ha. Kailan yan? Martin Tumawid Ritulo ka yan. pa. Tatawid ka pa. Nandito lang ang kanto. Tatawid ka pa ha. Kanto. Ha? Sampo. Bumili ko eh. Tatawid ka pa. Ganito mayroon na magkanto. Pang chapsoy. Chili mo.
27 yung ano, lamon. Rice yung talong. Is yung ano, plus ito. Mixing daw, mixing. Ito pa, ito na. Ano daw, yung pang-asin daw. Nagpositibo sa random drug test noong Semana Santa. Nagpositibo sa confirmatory test ng PIDEA Region 6. Yung banda, ayun. Report mula kay John Sala ng GMA Integrated News. John, Ilan ba ano siya? Sampo. Ayun po, pupuntahan muna namin Tito Jun yung sasakyan. Nadali namin dun sa shop kasi may konting aayusin. Tito Jun. Mga namimili. Abang konti pa lang yung sira ng sasakyan, kailangan ng paayos para hindi na lumaki yung gastusin. Tsaka iwas rin. Sa taga ko yun. Ang basit ko. Oo. Para di matuwing. Di marikir. Kasi pagod na tubig.